Mga guys, ayan, magmumukbang tayo ngayon dahil meron tayong inanda ng mga pagkain na sariwang-sariwa. Charot. Magkain tayo guys, samahan niyo po ako at tignan niyo kung ano yung aking mga hinandang pagkain. Ayan ang ating pagkain mga guyses. Meron tayong tukwa, tsaka tuyo. Ito naman ay insaladang labanos na may sibuyas at kamatis. Ito ang ating okra. Ayan. At meron din tayong sunny side up na egg. Charot. Ito ang ating zawzawan. Masarap na zawzawan. Parang ako lang. Char. Let's eat mga guys. Kakain tayo. Tayo, ang dami kong hinanda. Ayan. So, unahin ko na talaga kain itong labanos. Namis ko talaga itong labanos. Ayan. Ayan ang labanos. Kinilaw na labanos. Yung iba nito hindi kumakain kasi hindi nila alam kung paano kainin ang labanos na kinilaw. Charot. Tara, kain na tayo. Kayami kaayo. Tapos ito ay tokwa. Sausaw natin sa ating sausawan. Yung kaayo. Ano? Labanos. Grabe ang sarap. Tapos ang ating bulad. Kung sa Bisaya pa, bulad. Ayan, tuyo. Kain guys, kain. Grabe yung utong ko. Sarap. Yung ating nilagang okra. Sausaw din natin sa ating sausawan. Yan. Grabe, sarap talaga. Masawsawan ko may sili. Asin. Sunny side up na egg. Ano? Naglawit-lawit. Ang lakas kasi ng hangin. Ito yung pangkain namin sa probinsya. Simpleng pagkain sa probinsya. Alam niyo naman. Masarap talaga ng tuyo pag isaw-saw sa suka na may sili. Grabe ito.
Mm. Malasa siya kasi yung pinagprituhan ko ng tuyo na mantika. Tsaka ko siya pinarito para malasa. Diba? Sira na naman ang diet din. Food is life. Di bali mo tumaba tayo. Basta walang sakit. Ano? Asin. Okay, labanos. So ayan, maraming salamat sa panonood guys. Thank you so much po at grabe ang busog ko ngayon. Grabe. Yan yung natira. Diba? Ayan, ubos yung kanin. Itlog. May natira pa. Diba? Thank you so much yung panonood.